skies of a different light. White noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you ever? Hello mga kawigil! So, Yun po, ang ulam po natin ngayon ay huge lechon ulo ng tuna po. At meron tayong butter garlic, tahong, meron po tayong mga gulay, lettuce, tomato, pipino at kimchi po. yung nagpunta tayo magsimula. Ito muna kayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga viewers po na patuloy po sumasala po sa amin sa isang abag kainan. Sana po sila po ay may makain din po sa araw-araw. Ganyan din po mga pamilya po nila. At mga OFW po. At sana po yung pong mga mensahe at mga pagilingin na po. Maraming salamat po, Ama. Ito po salamat dalahin ko sa inyong buktong anak. Sa oras na namin pagligtas. Amen. So yun. So let's Fight! fight! Fight, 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 fight. Sinusubo po. Wow. Manamis-namis yung lasa. Lasang-lasa yung garlic at butter po. Tsaka kagandahan po sa tahong po natin, manamis-namis po kasi po fresh po siya galing po sa wet market. Kain po tayo. Tingnan natin. May kimchi. Yun o. Ang laki po. Tingnan natin to. Nangangat eh. Paano pa pagkain ito? Nangangat. Oh. Sakit! Ay pa nga. Sakit! Ito dila. Dila po ng tuna. Yung pala ang dila niya. Ano rin ha? Tiniktin. Hindi ho, marami raw laman to eh. Ay, gulok. Ay, grabe yung sa mata oh. Ay, honey best, pakita natin yung mga laman yan ha. Natin. Wow, ang daming naman. Marami rin ho siya laman. Dito sa bandang to, wah, maganda, lambot ha. Ayan po. Oh, mag-iingat sa tinik ha. Yes. Malalaki tinik niyan. Huwag nga tinik kayo dyan, tanggal alam mo na yun dyan. Oh, laki. Wow. Yun oh. Ganda pa, maraming laman. Itong pag napakris mo balatin mo. Yan. Ang daming laman, no? Singit-singit lang doon, no? Lagyan natin ng kimchi. Buhay pa siya, buhay pa siya. Talon, tatalon. Oo. Susumbong ka raw sa nanay niya. Sarap ng tao.
Hmm. Sige nyo lang ito dyan. Ito, usap mo. Sarap po siya sa toyo may kalamansi. Kaya nyo abutin yung ano yun dyan? Tahong? Opo. Yes. Suka. Mas masarap siya sa suka yung tahong na. Mm. Ba't parang pabulog pa rin tayo? Wala na yun. Sarap. Oh, Mm. So, yan yung kimchi. Lagyan nyo ng tahong. Sarap-sarap sa tayo kalamansi. Shit, kakainin nyo to. healthy. Please comment down below po kung ano po yung ulam nyo. Salo-salo po tayo. Mm. Ito naman po, yung tuna, ang sarap po sa kalamansi toyo. Meron din po kami dito kalamansi toyo, tapos yung tahong po sa suka. Sarap. For more details. Ano, akala nyo ano, ang dami po laman din sa loob. Ano? Ano pa mga nasa ilalim yan?
Hmm. Ikaw, ano sa'yo? Anong sa'yo? Hmm. Ayun pa din, marami pa yan. Wow! Oh. Ano na, alam na. Ah, grabe yung joint na. Dami pa yun doon. Itong mata, oh. Ang marami may paborito niya yung mata. Medyo may anghang ngayon yung kimchi. Masarap po yung tuna. Lechon tuna. Well, medyo may anghang ngayon ng kimchi, na? Late eh, late. Loading! Pasensya na po kayo, wala po akong energy. Sobrang puyat po ako ngayon. Ang tulog ko lang po ay 1/4 lang po. Ano lang po, 15 minutes pa lang ako tulog ko. Naidlip lang po. Oh. Sarap yung taba-taba. Gilid ng mata. Dahan-dahan sa tinik. Basta siguraduhin nyo lang po na pag naglitsyon po kayo niyan, talagang matagal din ang lutuan, no? Kasi nung una tinetesting ko, may dugo pa ho loob. So kailangan siguro mga 2 hours din po, mahigit. Kasi pag hindi, pag ano nyo, meron pa rin nung dugo. Kaya yan, tama-tama na ho. Mga kulang 3 hours din ho eh. Tagal. Kala ko eh, kumot isda eh, no? Madali eh. Oo. Hindi pala agad-agad napasok din sa loob ho yung ano. Yung init. Napoprotektahan siya nung ano eh. Nung kanyang mga... Anong tawag dito? Kaliskis? Basta yun. Laki namang kaliskas niya. The best yung tahok. Sarap ng tahok. Sa mga patuloy pong nanonood po sa amin, maraming salamat po. Thank you po. Tsaka po sa mga friendship. Ka-friendship, no skip ad squad po. Maraming salamat po sa mga naniniwala po sa amin at sa mga sumusuporta na. Maraming salamat po. Parehas talaga ng pag-iisip ng dalawa.
So, yun po. Natapos na naman po yung isang napakasarap na mukbang po natin. Fishy mukbang. Sarap po. Yun, napasalamat tayo sa Diyos. Pasalamat tayo sa nanay sa pagkain nga inanda niya. Kaya maraming salamat po mga kawigil. So, huling kagat po para po sa inyo. Last bite! So, yun po. Maraming salamat po mga kawigil. Kaya, Bigla na lang mawala! Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.